alright. Okay. Hello mga ka-DIYers! Welcome back to my channel. Ako nga pala ulit si Von, your friendly DIYer. Pasensya na po pala kung medyo matagal akong di nakapag-upload ng mga bagong videos kasi medyo na busy lang sa pag-aasikaso ng mga papeles. Alam nyo naman, ang pagpuproseso ng mga papeles, lalo na sa mga papeles sa bahay, ay medyo time consuming at medyo madugo talaga. Kailangan ng oras at pasensya. Pero sa wakas, natapos ko na rin siya at magsisimula na ulit tayo ng panibagong video natin for unboxing. Let's go! So, isa na namang item ang in-order natin sa Lazada at kaka-deliver lang niya kaninang umaga. Bali, in-order ko siya kahapon lang at shoutout sa Buildmate. Fast delivery, safe ang item at very good delivery. Alam niyo na siguro kung ano to. Kitang-kita sa balot eh. Alam na rin to, lalo na ng mga ka-Ingco DIYers dyan. Well, isa na namang item from Ingco ang ating in-order. So, ito ay ang cordless drill. So, ito na po siya. As usual, trademark na color ng Ingco is yellow. Maganda yung box, quality at napaka-secure ng item sa loob. A few moments later. Nasubukan ko tanggalin yung scotch tape, baka sakaling matanggal natin gamit lang kamay, pero mukhang hindi kaya, so gagamitan na natin ng kutsilyo. So yan na po yung laman ng box. Siyempre yung drill, yan yung pinaka main body niya. Lightweight siya, magaan. Siyempre trademark by Ingco. Pasensya na nga pala kayo, baliktad yung pagkakabukas ko ng box. So ito nga pala yung chuck niya. 0.8mm up to 10mm ang kaya ng chuck niya. So sturdy siya, matibay. Tapos ito naman yung switch para sa torque niya. So reverse tsaka forward drill function. Madali lang siyang pindutin. Pag naka-center nga pala to, hindi mo siya ma-press. So yun ang safety switch niya. So baliktarin muna natin kasi medyo magulo yung pagkakaayos. So unahin muna natin yung manual. So, ito yung pinaka-manual niya. As usual, papel pa rin siya at may kasama siyang CRV bit. Yan. So, Phillips tsaka flat screw yung design. Next naman, ang trademark na warranty paper. Pero ang kagandahan dito sa warranty na to, 6 years ang nakalagay. Thumbs up sa Buildmate doon. So, ito naman yung free niya. Free na gloves. So, cotton glove siya. Tapos, free na meter. So, yan. Malalaki yung number sa meter niya. Mas madaling makita at gawa siya ng Benson. Next naman ay ang kanyang charger at ang battery. Siyempre, ito yung pinaka-importante dyan. Hindi naman gagana yung drill natin kasi cordless nga. So, battery powered siya. 12 volts, lithium ion,
ang kagandahan dito sa battery na to ay interchangeable up to 30 plus na tools ng Ingco. Makikita nyo tong indicator nito sa kanyang box, sa front side ng box niya. So, try natin naman paganahin. So, easy snap naman yung battery niya. Tapos, naka-safety pa pala siya. So, yun. Kailangan tanggalin nyo sa center yung safety niya. So, test natin yung drill. So, front. Ayan, mayroon na siyang LED light or LED na ilaw for dark places to make sure na makita rin at mas maliwanag ang pinagtatrabahuan nating area habang nagde-drill tayo. So, try naman natin ikabit ang kanyang CRV bit sa kanyang chuck. So, iba yung way ng paglagay ng kanyang bit compare sa traditional na corded na drill. Ang traditional na corded drill ay ginagamitan pa ng chuck key. Ito hindi na kailangan. So, ang gagawin mo lang dito ay ang ilagay yung drill bit sa loob ng kanyang chuck. Then, switch mo yung reverse. Then, press mo yung power function niya at kusa na siyang hihigpit. For releasing naman ng drill bit, i-reverse mo lang din yung switch to forward. Tapos, hit mo lang siya. Tapos, saka na siya mag-re-release. So, hawak mo lang syempre na mahigpit yung kanyang chuck. Enough force lang din naman para makapag-close yung kanyang chuck. Automatically naman siya maghihigpit. Once na ma-secure mo siya, pwede mo na siyang gamitin na pang butas o pang drill or pang screw ng DIY projects.
Maraming salamat po mga ka-DIYer sa pagpanood ng aking video, and don't forget to like, share, and subscribe sa aking channel. At maglalabas po tayo ng maraming videos, lalo-lalo na sa mga updates sa pag-renovate ng ating bahay. So, thank you so much again. Peace out.